Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Blog. Ang pag-uusapan natin mga kababayan ay itong mga re-electionists na mga Duterte supporter. Mga minions ni Duterte na mga re-electionists, lalo na itong mga senator na ito. So, nandyan po si Bongo, nandyan si Bato, at si... Amy Marcos. No? Yan po ang ating mga pag-uusapan. Lalo na itong si Tambalina, sobrang madrama naman ito. Ito namang si Bato, parang katapusan na ng mundo para sa kanya. Mukhang hindi niya makita yung end of the light, uh, -oh, the light at the end of the tunnel. Mukhang sa kanya, napakahaba ng tunnel na napakadilim. Ganun po eh, no? Dito sa mga statement niya eh. Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay po guys sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers. Naglalike at nagsishare ng ating video sa mga video replay, nagsishare ng kanilang blessings. At yung mga katuwang natin dyan sa chat box tuwing may video premiere kung meron man. Alam niyo na kung sino lahat kayo, shout out po lahat sa inyo. And salamat nga pala kay Kai na siyang patuloy na nilalako ang ating channel, no? Kay, wag mo siyadong seryosohin. Ako, pag na natanggal sa trabaho, walang maibibigay na trabaho sa'yo si Tokis. <laughs> Let it go, no? Na, yung subscribers na yan, it will come and go. So, you have to concentrate on your work, ha? <coughs> Baka mamaya, mabalitaan ko na lang, eh. Ala na. <laughs> Nag-stay ka na lang sa ilalim ng dagat. <laughs> yok Okay? So, unahin natin mga kababayan. Ito pong dalawang senator na lalaki na pro Duterte, no? Mga kababayan. Okay? So, unahin natin yung mga lintaya nila, no? So, dito, unahin natin tong quote card na gawa ng impact leadership na sinasabi ni Senator Bato tungkol sa kanilang kampanya, no? Kasi parang they cannot even gain a support no parang yung nakikita niya sa kanyang crystal ball na yung kanyang campaign for re-election for senator sa darating na 2025 ay hindi maipakita ng maliwanag nung crystal ball o yung eight ball <laughs> walang makitang future bilang real uh, balik senado si Bato kundi ang nakikita niyang future ay ICC? <laughs> Karimari-marim yun, mga kababayan. Imbis na makita mo ang Senate Building, ibang building pala yung pinapakita ng bolang kristal kay Bato. Saan yan? Sa The <laughs> ICC pala. Imbis na sa batasang pambansa mo ang ICC. O eto po, code card ng Impact Leadership yung June 23rd nag-usap kami ni Senator Bongo na talaga we have to run our own campaign. Nagsusumikap lang kami dahil wala namang kami inaasahan. I don't know. Kung talagang malabo naman siguro kami siguro kaming kakarga ng administrasyon at hindi rin naman siguro kami acceptable sa opposition. As of now, yung standing opposition ngayon is yung Liberal Party, di ba? hindi din naman kami acceptable doon. So sa na lang kami, ang magsusumikat and magsusumikat lang kami. Guerrilla warper lang kami dito. We just have to do our own guerrilla warfare. O kung ano man yung guerrilla warfare mo, bahala ka sa buhay mo. Bakit? Ibig ba sabihin, ginib up na kayo ng PDP? yung partido ninyo? Na parang, ay, hindi na, hindi na namin kayo susuportahan? At bakit ka bakit ka kakargahin ng administrasyon? Bakit ka dadalhin ng administrasyon o yung totoong opposition party na liberal party? Bakit? Wala ba kayong partido? Kinick out na ba kayo? Ha? Dahil, kumbaga, alam ng partido ninyo na hindi na kayo makakabalik sa Senado? Na yung sarili nilang crystal ball ay mas malinaw? Na walang go at bato na senador sa 2025? <laughs> Kaya sinasabi nyo, they have to run their own campaign. Ibig sabihin, wala ng PDP. Eh kasi wala na pong ganong membro, nag-jump ship na po sila. The boat of Duterte is sinking. Kaya yung ibang mga members, lalong-lalo na yung latest, yung presidente nila, nagpulusan na. Yung iba naman po, nag-create ng mga sariling partido because they believe that Duterte magic is gone wala na po. Eh ito, anong nililintaya ni Bato? Bakit niya sinasabi yan? Ano? Paawa effect? Pabiktim effect? Para maawa sa'yo ang taong bayan at iboto kayo? ba diba? Hindi kayo pwedeng kargahin ng administrasyon. Masisira ang administration slate. Kasi bakit? Eh mga pro Duterte kayo eh. Di ba? Ano ba sabi ni Bato? Tignan nyo mga kababayan. No? Oh, Diyan sa impact. Lahat po ng code card impact leadership. Salamat po. oh ano sabi mo ba to? Malaki ang utang ko sa mga Duterte. Hindi ako pwedeng lalayo sa kanila. Hindi ako naging bato kung walang digong Duterte. My heart belongs to kung saan ako magkakautang na loob ay nandoon talaga ako. Ayun naman pala. Diba? Yan yung sagot niya nung tinanong siya if he will be an ally of the Marcos administration. Tingnan mo ang sagot mo? Hindi mo nga sinagot ng tuwiran eh. Ang sinabi mo, malaki utang na loob mo sa Duterte. So therefore, sinabi mo, dapat sinabi mo na lang, hindi po. Nagpaliwanag ka pa eh. Eh dito naman, evident na evident, nasaan ang loyalty mo? Nasa Duterte. Kaya imposible nakargahin ka ng administrasyon kasi alam ng mga taong bayan na kayo ay para lang sa Duterte, hindi para sa bayan. You are a lucky, you are a lapdog of the Duterte's. Nilagay kayo dyan ng Duterte para protektahan ang interes ng Duterte at Kibuloy. Kaya ikaw, huwag kang magtisentimiento. May partido ka pa o oh. siniraan mo sarili mong partidong PDP. di ba? Diba? Bakit kayo pupunta sa admin slate? Bakit kayo pupunta sa Liberal Party? Eh, ang Liberal Party nakialiansa sa, sa admin slate. But, bakit hindi na nakip pumunta doon sa sarili niyong partido? Sinasabi mo pang guerrilla warfare, ibig sabihin talagang wala na ang partido ninyo. 'di ba? Wala nang miyembro eh. O, baka wala na rin ganong pumopondo. 'Di ba? Kasi alam nila damaged goods. Barkong Duterte is sinking mga kababayan. O, sino pa? Ano pang sinabi nito mga kababayan ha? O. eto. May isiniwalat siya mga kababayan na mismong kasamahan nila sa partido nila is planning to leave the party to join the administration's party. O, kasi alam siguro nitong senador na ito na if he or she, eh sino lang bang senador nila? Yung eh apat Oh. Tingnan nyo, sino dyan sa apat? Hindi pwedeng si Bato, hindi pwedeng si Robin. Sino dyan? Si Tolentino at Go. Eh si Go, di ba, kinastigo ni Bastian? Di ba, hindi siya ganong sumasama sa mga maisog walang komento about dito, hindi kinokontra ang gobyerno. O, oh, sinong iisipin natin? Ganon din si Tolentino. Sino sa kanilang dalawa? Ha? May mga manifestation na nagpaplanong umalis sa PDP, pero it has, it has to come from him officially kasi siya ang nag siya ang concern. Mahirap sabihin ko na nagpapaalam siya tapos mamaya hindi pala. Tinuloy at he chooses to remain with the party then masusunog tayo. Hintayin na lang natin official announcement niya. Eh yun naman pala, eh bakit ka pa nag -squeal? Ba't ka, bakit ikaw pa nagsasalita? Kumbaga binigyan mo lang kami ng idea sino sa inyong apat. Eliminated na kayong dalawa ni Robin o sino sa dalawa? Si Bongo at si Tolentino, mga kababayan. Oh. 'Di diba? ba? 'Di sa kadaldalan ni Bato minsan nahuhuli sila. Pero kahit na sino pa, ha? Alam naman namin na makaduterte kayo. Kahit na pumunta pa kayo sa admin, kargahin kayo ng admin maka Duterte pa rin kayo eh. 'Di ba? Oh, si Bongo, anong sabi ni Bongo? Ha? On his commitment to former President Rodrigo Duterte. Hangga't buhay si Duterte, nandoon siya. Mahal na mahal niya si Duterte hanggang kamatayan ng commitment niya. Oh, so therefore, malamang hindi siya. Eh sino? <laughs> We eliminated the other one. Eh sino? Oh, haka-haka lang. Alam niyo na kung sino. Baka lang ha, tatanong lang. Ikaw ba yan, Senator Tolentino? O, nagtatanong lang po mga kababayan. O, di ba? O, ayan si Bato. Naglilintaya siya. Alam niya po. Hindi malinaw sa crystal ball o sa eight ball nila na mananalo sila as re-electionist. Kaya sabi niya, guerrilla warfare style na lang kami para sa aming re-election campaign. Wala eh. Hindi kayo kakargahin ng admin. Hindi kayo kakargahin ng totoong opposition kasi your loyalty lies with the Dutertes and Kibuloy. Pasensya tayo. Pasensya ta. ba diba? Sabi nga ni Baste, pasensya ta. O, oh, yun lang yan. ba diba? Kayo, mga kababayan, nararapat pa bang ibalik sila sa Senado? Daway na ginawa ni Bato yung Pidea Leaks niya. Wala namang pinatunguhan. Kundi, naggrandstanding lang siya. Nagsusumigaw siya. You're a, You're a liar! You're a liar! You're a liar! Tapos, nagiging abogado pa siya nung isang resource person na tinawag ng presidente na Jokebox King. Professional liar. O ano ka? Ba'to? Tapos, maglilintaya ka para kang magpapaawa dyan na wala namang kakarga sa amin. Hindi kami dadalhin ng admin. Hindi kami dadalhin, hindi kami tatanggapin sa oposisyon. Kasi ano? Eh, kasi Duterte minions kami. Yun ang sabihin mo. Magpakatotoo lang. 'Di ba? Tama mali. Isipin e, mo ko tahimik eh. Puro naman pa epal. O lugaw. O basketball, kung ano-ano, mala center pero nandoon naman na lahat ang lahat ng pagmumuha niya. Akala mo naman lahat 'yun pera niya. 'Di ba? Totoo ba 'yon? Ha? Nandiyan pa yung ingat po kayo. Lahat po lahat po sasawsaw sa sasawsawan ni Bongo para lang makilala siya pero wala pa rin dating. O O eto. Labas tayo sa dalawang bugok na Duterte minions. Ito pang isang minion ni Duterte, yung diehard Duterte. Isang Marcos na mas mahal pa ang, Ma ang Duterte kaysa sa Marcos na tumawag ng demonyo sa sarili niyang kapatid at hipag. Kita nyo? Parang hindi niya po mag anak yung presidente at ang asawa nito. Piling niya siya ang dapat masunod. Kasi ako ang panganay, ako ang ate, alam ko lahat. I am the miss, know it all. Really? So alam mo yung kagaguhan ni Duterte pero tinatago mo? Wala kang ka ang makomento sa mga national issues? Sa Pogo? Sa West Philippine Sea? Ha? Sa EJK ni Duterte? Wala. Pero pagdating sa pagtatanggol sa mga inchit kay Duterte at Kibuloy, nagbibigay ka agad ng Senate Resolution. O, oh, eto po yung haka-haka nila. I'me Marcos won't run for mayor of Manila in 2025. Anong sabi niya? Sa uh, inquirer po yun ah. Kasi iniisip nila baka tatakbong mayor ng Manila si Amy. Anong sabi niya? I am for I am up for re-election in May next year. And despite many rumors that I am running for Manila City and other places, magpapa-reelect lang ako. O ano ibig sabihin niyan? I will go for re-election sa Senado. Ayun, Senado po talaga ang gusto niya. She also said she is unsure if she will be included in the current administration slate for the 2025 midterm election. O, yan po. Ha? Hindi daw po siya sigurado. Kasi bakit? Nakikita ko yung iba't ibang slate. Palagay ko magiging 50 ang kandidato kasi napakarami po namin. May lakas, may partido federal ng Pilipinas. Marami, napakarami. Kaya nalilito ako. Pero tignan natin, mahaba-haba pa ang panahon. Ang politika sa Pilipinas ay laging basketball. Kaya abangan ang last two minutes. Kaya naman pala, si Sara Duterte, mahilig manood ng basketball. Kasi sabi ng BFF niya, ang politika sa Pilipinas ay laging basketball. Ayong pala yun. Kaya naman pala, laging may last two minutes si Tamil Mil. <laughs> Last two minutes, hanggang two minutes lang ang kaya. Mr. Quicky. <laughs> Di ba, Elora? Oh. Ngayon, yung sinabi do ni Amy, kinuha yon pinick up ng GMA News Online. Lalo na yung sa, uh, kung isasama ba siya, ng slate, no? Sa slate ng admin. Anong sabi niya? Amy on joining admins 2025 Senate slate? Hindi ko nga alam kung kasama ako. Oh, ayun, hindi pala niya alam kung kasama siya. Oh, hindi ko nga alam kung kasama ako, sabi niya nung naambus interview siya. Ayan, eh, ano nga bang alam mo? Akala ko ba you are miss know it all? <laughs> alam mo lahat. Eh, ano nangyari? Ba't hindi mo alam? Ano, ba, ano ba talaga? Ha? Ano ba talaga? I'm me, di ba? Oh, eh, na, yung lintayan niya, yun yun, no? Oh. Ito pa ang sabi niya dito, dagdag lang natin. Nung after sabihin niya ang politika sa Pilipinas ay parang basketball. Para sa akin, hindi naman komplikado. Ako ay inihalal bilang mambabatas at senador. So kung ano ang trabaho ko, kung kailangang ibunyag ang katotohanan, kung may hindi matutuwa, kung may magagalit, may magtatampo, magtiisa na lang po tayo kasi yan ang trabaho natin at ang aking pananagutan ay sa mamayang Pilipino bumoto sa atin. O, hindi mo nga mag, hindi mo nga mabigyan ng Senate resolution yung sa Chinese harassment and bullying. Ayaw mo ngang i-open yung Senate resolution ni Hon Hontivero sa uh, gentleman's agreement ni Digong eh. So ginagan pa nang mo ban trabaho mo? Hindi. 'Di ba? Ang lakas, ang lakas magano. Ito pa tungkol daw sa unit team. Nakakalungkot talaga na biyak yung unit at syempre, ang tinatanong ko sa lahat ng suntok na kinaya tinis ni BP, ngayon pa sila nagtanong at nagugulat. Wo, uh, sobra naman. <laughs> Lahat daw nansuntok. suntok. Ha? Kinaya daw at tiniis ni BP. Wow. Bugbog sarado pa pala ang vice president hindi yung kapatid niya sa kayong hipag niya. Galing naman talaga. Nakita nyo pinagtanggol yung BP pero yung kapatid hindi kayang ipagtanggol sa mga pambabalahura ng Duterte at mga minions nila? At siya na rin pala. Oh. <laughs> ang galing mga kababayan. Pero sa totoo lang, ha? ito, sinabi ko to kay Ilora. Meron at meron pa rin mga loyalistang buboto kay Amy. Sino ang mga yan? Yung mga matatandang loyalista na walang pakialam kung ano ang gawin ng Marcos ang alam nila ay ang last name na Marcos. Marcos pa rin yan. Yung po yun. Yun yung mga olds, olds, olds. Kasi ang alam nila, basta Marcos, magaling yan, mahusay yan. Ano man ang gawin nila, mahusay pa rin yan. Marcos lang talaga kami. Yun ang mga totoong loyalista. Ha? Hindi tulad po ngayon yung mga modern loyalista na very critical me thinking. Di ba? Yung iba nga dyan, di boboto si, si Aimee kasi the way, the way, he, su she supported her brother and the Dutertes. Mas matimbang ang Duterte kaysa sa kanyang kapatid mismo, sa kanyang kamag-anak. Wala sa kanya yung blood is thicker than water. Sa kanya, walang blood sa water. Di ba? Nakukuha nyo. Di ba ang manifestation niya pa, sinasabi niya kahit na is siya na lang mag-isa ang titindig sa Duterte titindig siya. Ganun po siya sa kaloyal. Pero hindi niya sinabi yan sa kapatid niya. Nakuha niyo? Pero may boboto at boboto pa rin sa kanyang mga loyalists. Yun talagang mga loyalists na they don't look at what she's doing right now, but because of her last name. O, magalit kayo kung magalit kayo, yun po yung nakikita. May mga boboto pa rin sa kanya. Pero yung mga critical thinkers ng mga modern loyalists ng Marcoses ngayon, they are looking and analyzing what she is doing. Yun po yan. O, kung magalit kayo, di magalit kayo. Tama nyo ako kung mali ako. Yun po yung sabi ko kay, kay Ilora. Tingnan mo talaga sa mga, may boboto dyan. Yung mga olds olds talaga. No? Yung mga six, 60s to 70s, 80s. Because it's a Marcos. It's the last name. Meron dyan. Loyalist of loyalist yung mga yan. Sabi ko sa yo. They will defend the Marcos to their last breath. Kaya ano pang mangyari, Marcos pa rin yan. Meron at meron yan. Pero yung mga modern loyalists ngayon, na yung mga hybrids na, no? Critical thinkers. Ganun po yan. No? O kayo po, mga kababayan, sa palagay nyo, makakabalik ba ang tatlong yan? Sino sa kanila ang pwedeng makabalik as senator? Okay, comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you in our next videos. Bye-bye. God bless.